So ayan na po guys, yung kinubutan ni Father kanina. Ayan po. At dito kami magtatanim ng gabi. Ayan na maliit na yan. Kasi yan, nagpadiretso na si Father magpakubutak. Pero pinag-iisip pa namin guys na yung iba dyan, hindi ito taniman lahat ng palay kasi nga po napakamura ng palay ngayon. So nagbabalak yung aking kapatid na maglagay ng palaisdaan dyan sa hahatiin ata guys yung palayan, maglalagay ng palaisdaan at saka yung iba magtatanim din kami ng kangkong kasi guys mas mahal na ngayon yung mga gulay kaysa sa palay, mas meron pa nga kinikita sa mga gulay kaysa sa palayan. Lalim ng putik. So ayan guys, 'di ba? Bilis lang namin oh. Ayan, ang lawak na ng amin na taniman ng gabi. So ito kasi guys yung ano namin, 'di ba? Ang mahal na nga ng mga pang-abonos sa palay. So naisipan namin na magtatanim na lang kami ng mga gulay na pwede dito sa aming palayan. Katulad ng kangkong. Ayan guys na part na 'yan. Yan na bakante na 'yan. Tataniman namin ng kangkong. Itong tinaniman namin ng gabi, malawak na to guys. At saka dito sa kabila, ito yung
tataniman na lang namin ng palay. So ayan, malinis na po yung aming palayan. Ayan yung mga pato at saka itik sa dulo. Ayan. Hindi makita yung ibang itik dun sa pinakadulo. At saka yung isang pato ayan sa likuran ni Tresmorius number 2. So ayan guys, puntahan natin yung mga pananim namin. Meron pa kami ditong pananim. Ayan. Ayan oh. Meron pa kami dito pananim guys. Ayan. Medyo matagal na nga ang hindi kaagad na itanim to. Kaya medyo ano na siya. Nalanta na ba. Pero mabubuhay pa rin naman to. Maganda sana kung bagong kuha na itanim agad. Kaso lang nung Christmas pumunta kami doon sa kabilang bahay, sa kabilang probinsya. Doon kami nag-celebrate ng aming Christmas. So hindi namin agad to natanim. Yung iba, bago kami umalis, naitanim na namin ni Mother. Ito yung bagong dating na pananim. Na-stack din to kasi. Ito yung gabi guys na pati laman, ginugulay. Masarap daw to. Ayan. Medyo napagod si Tres. Nahingal si Tres. Ayan guys, malapit na namin maubos yung aming pagtatanim ng gabi. Bilis lang no. Para next year guys, marami na naman tayong mga gulay na i-deliver sa palengke.